coach ni Boy Tapang noon. Kalaban niya na ngayon. Ito lang naman ang naging bonding ng dating magpartner na si Boy Tapang at coach Teng Bisaya, kung saan itong si Teng Bisaya nga ang naging coach ni Boy Tapang noon sa laban nito kay Russell ng Brusko. At kalaunay na ipanalo nga nitong si Boy Tapang ang nasabing laban. Kaya matagal-tagal ding hindi sila nakapagsasama ni Boy Tapang dahil may bagong coach na ngayon si Boy Tapang at ito ay si donie, nietes, ahas. Kaya sa paghaharap ng dalawang magka-team ay magbabakbakan nga ito. At sino nga ba sa kanila ang mananaig? Ang dating tinuturuan lang ba? O ang nagtuturo? Pero bago lahat ay inaanyayahan kitang tapusin ang video na ito. Dahil dito ay pag-uusapan natin itong si Teng Bisaya at Boy Tapang sa kanilang muling pagbabalik sa larangan ng boxing. Ito nga ba ay kakasa sa mga pausbong na boksingero ngayon o hindi na? Let's go! Pagpaumanhin nyo nga pala mga idol kung matagal-tagal tayong hindi nakapagparamdam sa inyo. Dahil sa kadahilanang naubos ang oras ko sa sobrang dami ng inaasikaso. Ako na kasi yung tumatayong magulang sa tatlo kong mga kapatid. At sa awa ng Panginoon ay nagpunyagi nga ito ng ika-12 kaarawan ng aming bunsong kapatid. At walang ibang nag-aasikaso kundi ako. May nag-request din dati na ikwento ko daw kung sino nga ba si Mark Anthony TV. Pero sa kanila siguro pag marami na kayong interesado na makilala ko. Comment down below sa mga gustong makilala. At ipalabas ang malaseryeng buhay meron ako. Pero bago yan ay shoutout muna tayo sa mga walang sawang manonood ng Mark Anthony TV. Shoutout kay Joseph Official Vlog, Christian YT, JR Mendiguarian, IC Mananzala, Bisaya Vlog, at ang solidong supporter natin na si Das Vlog TV. Pasuportahan naman po mga idol ang ating solid katapang na si Das Vlog TV. Maraming salamat mga idol. Mabuhay kayo. Matagal-tagal din mga idol ang pag-aantay natin na muling makaakyat sa ring itong ating legendary na si Boy Tapang. Kung saan makakalaban sana niya itong si Jimmy Pacquiao. Kaya sa video na ito mga idol ay muling binanggit ni Boy Tapang itong pangalan ng Jimmy Pacquiao na sana daw ay hindi ito umatras sa laban nila. Hinahamon nga nitong si Boy Tapang itong si Jimmy Pacquiao dahil idol ni Boy Tapang ang pambansang kabaw na si Manny Pacquiao. Kaya gustong makalaban ni Boy Tapang si Jimmy Pacquiao dahil matagal niya niyang itong pinapangarap. Jimmy Pacquiao, huwag kang umatras. Bago ka mag-pro, labanan muna ako. Kasi gusto kita makalaban, maamoy ang amoy ng milyonaryo. Samantala ay hindi pa naman naglabas ng payaw ang kampo ni Jimmy Pacquiao kung magpapatuloy pa ba ito sa laban ng dalawa o magpapatuloy na umatras na lang. At yan ang ating aabangan sa channel na ito. Samantala mga idol itong si Teng Bisaya naman at Boy Tapang ay nagkapalitan ng suntok gamit ang kanilang gloves na minsay naging instrumento upang makalikha ng napakagandang memorya sa talaan ng buhay. Nagka-sparring itong si Teng Bisaya at Boy Tapang at dito ay nagkasubukan sila kung sino nga ba ang mas magaling at mas malakas sa kanilang dalawa. Sa unang round mga idol ay tila nahihirapan na pumasok itong si Teng Bisaya sa depensa ni Boy Tapang at hirap din naman madepensahan ni Coach Teng Bisaya itong si Boy Tapang dahil nga sang naglalakas ang suntok nito. Nang makahanap ng tiyempo itong si Boy Tapang ay natamaan nga ng rumaragas ang suntok itong si Teng Bisaya. Dahil nga muntikan pa itong matumba at napaatras na lang na tila nahihilo. Isang magandang laban ang pinakita ng dalawa dahil may improvement na nga sa galaw ni Boy Tapang at kitang-kita naman ang kanyang improvement sa kamay ni donie, nietes, ahas. Hindi masyadong siniseryoso ni Boy Tapang ang sparring. Ngunit kahit hindi siniseryoso ni Boy Tapang ang laban ay hirap pa rin makapasok itong si Teng Bisaya dahil maliit ito at hindi makaporma kay Boy Tapang dahil nga mahaba ang mga galamay itong ating idol. Panoorin natin ang video na ito. Ayos, testing.
Naigo ako. Sakit. Ayun guys, oh. Nahihirapan ako, pasok ko sa tapang guys. So, alaki ng ikot niya yung unalong nag-tension with donie as nietes. Bigim lang Gmail, Pacquiao. Go. Tulog dulu daw. Ang hirap labanin pag coach. Alam mo yung galaw. Sana panood nyo mga idol, ano ang masasabi nyo? Sino nga ba sa tingin nyo ang nangingibabaw sa sparring ng dalawang idolo? Talagang kay ganda ng ipinakitang sparring ng dalawa. Kaya talagang isang kaabang-awang ito kung sakasakaling makaakyat muli itong ating idol sa taas ng ring. Sino nga ba ang sa tingin nyong babagay sa ating idol na si Boy Tapang? Si Jimwell Pacquiao nga ba? O si Boy Ungas ng Negros? Mag-comment lang at nang mapag-usapan natin yan. Hanggang dito lang tayo mga idol, at kung nagustuhan mo ang video na ito ay naanyayahan kitang isubscribe ang ating channel. Ako ay nag-upload ng 1 hanggang 2 video araw-araw, at ang susunod na video na i-upload natin ay ang inaantay nyo. Maraming salamat. Goodbye!